Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Skie. So for today's video ay papakita ko sa inyo kung paano at saan ako nagda-download ng videos sa Facebook. So before po tayo mag-start, shoutout po muna kay Miss May Santos and Kate Reyes. So si Miss Kate Reyes po, siya po yung nag-request nito. Ang sabi niya, sana po turuan niyo po ako paano mag-download ng video sa Facebook for free. Ayan. So, wag na natin patagalin pa and let's get started. So, bago po tayo magsimula, gusto ko lang po sanang magpasalamat sa aking 1,000 subscribers. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. So, punta po tayo sa Facebook. Ayan, tapos, try po natin mag-search ng magandang video. Try natin maghanap. Kunwari, Vice Ganda. Palitan natin. Kunwari, nail art na lang. Ganyan. Tapos, hanap tayo ng magandang video na pwede nating i-download. Scroll down natin. Try natin. Ito na lang. So, kunwari, ito yung mapipili mo na gusto mong ma-download or gusto mong makopy yung yung video. Kasi since tayo mga babae, gusto natin ng mga tutorial. So, pwede mo itong mapanood nang nakapag-offline ka lang. So, nakikita nyo yung tatlong dots, click nyo lang yon, tapos copy ang link. Ayan. So, pagkatapos, punta tayo sa Chrome. Ayan. Tapos, dito sa search bar, i-paste po natin yung link na nakopy natin kanina. Ayan. So, sa may search bar dito sa taas na may M dot, i-edit po natin yun. Click mo lang yung may lapis. Pagkatapos, hanapin mo yung may m.facebook. Yung may m, lagyan mo lang siya or mag-insert ka lang ng word na basic. So, magiging mbasic.facebook.com siya. So, click mo lang yung search or go. So, pagkatapos niya, ganito na yung magiging hitsura niya. So, magiging parang basic Facebook na siya. So, open lang natin siya or i-play. Yan. So, sa nakikita nyo, may tatlong dots dito sa may right side. I-click nyo po yon. Pag click nyo yon, may makikita kayong download. Then, after nun, makikita nyo yung download file. So, click mo lang yung details at makikita mo na dito yung progress ng dina-download mo. Ang maganda po kasi nito, pwede tayong manood ng kahit anong videos or tutorial na walang internet connection. So, since tapos na natin siyang ma-download, so, it's time na hanapin naman natin kung saan siya nakasave. So, punta tayo sa my files. So, since video yung dinownload natin, sa videos natin siya hanapin. So, click nyo lang tong download. Sa akin, dito siya sa download folder, guys.
So, try natin siyang i-play. Sandali, ulitin ko lang. Yan. Tapos, mili tayo ng player dito. Ayun. Successfully downloaded na siya. So, pwede nyo nang mapanood yung mga favorite tutorials at videos na gusto nyo na nandun sa Facebook. So, sana po kahit konti, may naitulong po ako sa inyo, na i-share ko po sa inyo kahit papano yung konting kaalaman ko. So, that's it for today. Sana may bagong kaalaman na naman ako na ituro sa inyo. And kung bago ka pala sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and also click the notification bell para updated ka for more videos.